So yaman na niyan na langon o tinggal sa amal. Si yaman na niyan na buwatan wadam sa nga iya Ramadan. Namiyalo ito na biya palay nagteriman. Sadya nga si Ibangal Muhammad nagteriman wallahu ta'ala. Usan dyan para ditubat sa iyang kaya Ramadan na pagkataubat mo Allah. Asulang di magaman sa kaya Ramadan nagteriman wallah. Sadya ditubat sa kaya Ramadan na pagkataubat mo Allah. Inon tabu sang kaya tulubak lang siya mga tao. Api amaliran na diteriman wallah. Tubat sirapan na disirapan pagkataubat mo Allah. Sa kaya Ramadan. Tulubak lang siya mga tao. At ilang so amal na din na di manggalbak na disipan pagkataubat mo Allah. At agyan na yung mga tao napaganairaw na supgan sa haram. Sabi ang mamap sa Ramadan na na din yan itangkas na sukatan apun sa haram. Lain ito pa mo. So pag-inom sa pangapro, sabi ang mamap ng Ramadan na pag-inomon na derd na ugit abong pa nakaparilay wallah na udi pagdariman so di na di manggal mo kaamal sa giyang kaya Ramadan. Subhanallah. Ay kadua na suyaman na niyan na bubay udi na mama at bininasan niyan sundulunan niyan ipagarin niyan. Bininasan ka sundulunan niyo ipagarin ka. Udi na sisiringan ka. Udi na suginawin ka. Sabi sa mabubay at tumulak sa tumanay niya na iraw sa tulugawin na didun pailaan wallah. Ape kaptubat yan sa kaya Ramadan. Ape kaptugamalian sa kaya Ramadan. Nada terima naman na udi panpailaan wallah ta'ala. Subhanallah. Amalo ang magdama. Buwan niyan sa manusia kan nagato na kaiman to ang mga tao. Agato mo yan surarang ito wala di sukarilay ron wallah. Mana tingin na importante na biya kan hindi pa ka naraka. Dahil daw iti pa kami pakabitira kaya nadili ka dito. Pinakamapya. Nagyan mo tawang pakaprilay niyo. So kalay ko na wayaman na niyan na apiyupiyay ko pagarin. O di nagulayo ka. Subhanallah. So apiyupiyay ko wayaman na niyan nagulayo ka. Kaya isa na naglukat ka o bulayo ka. Bulayo ka magari o bulayo ka siringan mo. Na lumalayag sila. Wala nang ka na giginawa yan na subungon. Yung dadwa ka tao na di sila ni Braranga. Kaya tatuan ang utay sound. Siyong to yan nagyan kaya padiyan niyo kulungos. So kaya suntukan niya nung namila lang ni Kubayanak. Ang kung kaya suntukan, nami surat Kubayanak. Inaw so pagariya ka na di ka nagkatigran. So bulayo ka na di ka nagkaraw. Imanto at tigil na meron taon na ginawa ko nakasuntukan ako niyan. Kaya na ito na may gunuta si Raman. So kaya pa gunuta si Raman na yang utang ya suntukan na liulog sa kakal. Biyansa. So biyansa gina biya plalisin ang utang ya kasuntukan. Pagari ko, tabagi ako nga kagulog ako nagabinasanak. Tiagyan mo tapagari niya na inaw so pagariakan biya kinanglanian so tabangan mo. Tabangan ako. Uriyan niya nasyungan niya na tiabangan niyan biya na sa utang kakal. Yang utang tiabangan na may lalagwi kumalator na bisuraton. So pagariakan na diya ka nagatigran amirataw na ginawa na kasuntok ako niyan. Iman to na mierison. Doon na rataw na ginawa ng sabang buhubya tabangin yan doon. Tigyan nga, sumiyon to. Inutin ako, suntok na saka, nasi kami surat ko bayanak. Na iman to, tabangan na saka, nasi kami surat ko lakungan. Na tigin-nagin, tigyan pang dawagan pa ka. So at tigyan, sugyang ulaw-ulay nga raman sa marata, nasi kami ni surat ko bayanak. Inuto na, kaya panarimangan. Sa ating mo pa kao makamabagrandu, na pwede sunang ko tayo ni suratang, nalan na panulungan ko ron. Igira kiyang gulaw lang ka sa marata o pagaring ka. Nayaman na niya nasingat dito kung pamigiran ka. Ino to na so pamigiran na malubog matumbang na matumbang nagyalipatang suralangit ka kung pagaring ka. Data ginawa kagi pagaring ka. Bupon suralangit ka na singap pakab. Ayaman na natagwa o puso ka na dinigan uwan mo magaling. Taman sa kapawaman ni uwan mo na mo rin na mapluluto iwanan. Ginaw ni dalawan niyan ang mapiyasipat. Ha? Igira ko na kaya gulaw lang ka sa marata. Ato na ipulaw lang nga. Igira kaya maganda ka. O di na igira pilalitan ka. O di na kaya mo tadi nga kibubayan ka. Siniig ka, tinipo ka. Ato na imapya gulaw lang nga. So buntal ka. Naayang ka din payamanan yan na pakaw mo tako para kay ka. O pa mga subiyo mo tapos ka na kaya maganda ka niyan. Naaya pagilay na ka na supiw lang ang tawa ka. O di na tinipo ka niya na aya pagilin ka na supira anta ka. Abu po na ka ba buti po na lagi lupidaro ka lagi ka sa ulo. Lagi ka sa ulo na. Aya pagilin ka na anta ka. Kung po na ka pagilin at tinipo nga ba po. Nadadya ka lagi ka sa sakit.
Lagi di ganun sa sakit. O din pa kau tao na pangilin ka, antawa ka. Pangilin ka, pumakas ka na, masabar ka na, pangilin ka, sukasabar ka. Uba mo pangilin ni ayaw ka inimiti. At tipo na kamang mo kami, ang diligaduan. Kaya latangan niya kung sakit yan, namimbuli ka na makatipo. Lagi doon ko ba? Lagi mo tatingin na, kaya tabang niya kang ka. Kaya mo ko ito sulat ko lakukan. Natingin na kinan, ikaptirwa ko ka. Kaya pangdawa ko ka. So kaya tabangin karakan, na siya kanini surat ko ator, ay panaribang na peka bugriya na oran. Bugriya nando, na di niya nung biberis ang utay ni surat ako. Alagi din, tingyan, inira. Agya pala nga sama piya o siringan ka. Magaling ka, nabang nga surat, kupamigiran ka. Siya surat ng puso ka. Ay kupun ka, si tagu sa pamigiran ka, nagmuli ka tawadatan miyan. Ino to na, malubog ka makalipat. Hirawan na, dirka din parang mo kasi ang datan miyan. Kaya kapira ko niyan kang buday. Na ino ka niyan, digatan mi. Agya lipatan yan ito. Kasi niyan, inisurat ko pamigiran yan. O, layo dito ko ma. So parang ngayon ka mapiya o ka, nasingat tibuwa o puso ka. Ino miyang besar ka tanong, asusan gibura nun, napiya tao sa timanatagban, agya da makadar papiyo-piya, so parang ngayon ka mapiya. Kasi niyan, tiyan ko pamigiran yan. Dito tigatiron sa bida, so sifat wala, ang susifat o mga kadi. Agyas wala na ayas sifat yan, napiya makasanggi mo ka makalpas sa wakto, makasanggi mo ka makabugas sa puasa, makasanggi mo ka makandusa, na makaisa ka makatapnay, kung ba kaya ililang yan, so sanggi mo niya sila ka. Ginan so Allah.